Hello mga guys, welcome back to my YouTube channel. Dito pa kami na Masyal. Kasama ko ang Masyal. Mahirap pala siya po yung nakalaman. Hey guys, YouTuber. Dito kami. YouTube ko to eh. Ito oh. Pero kalabanin nga eh. Siguro pinagkalaban. Hoy, ano naman ang ginawa ng bigyan? YouTube na. Wala na. Bigyan tayong plato. A few moments later. Guys, masyal na kami. Libutin namin Makati. Kung maganda ba yung Makati, sabi nila. Marami din yung mga malalaking kahoy oh. Malalaking kahoy oh. Layo.